John, kasi yung dream topic, di ba, daghan ka na compose, so, dapat kayo target na theme sa kanta. Target. Wala pa, pero... Na kay May Mao, na kay Love So. Oo. Na kay dream na, dapat masuot na. Daghan, super daghan. Siguro wala pa siya ni-award sa kuha, pero ang akong goal karon na gusto ko, I wanna write songs that would make people feel like it's their song. Yeah, like it's actually their song. And siguro sa man, if come to mind, siguro about it's too early siguro, pero hopefully soon if matapang na ako. I wanna write a patriotic song siguro. Hopefully. Pero I wanna learn more pa siguro sa nangyayari sa atin sa government. Pero not now, too much pressure on my head. Too much sa government. Pero may mga alam naman ako na nangyayari sa government. Pero hopefully soon. And then I wanna do it with a collaboration, hopefully. Siguro Looney, Glock9, or someone who are close to that kind of topic. Siguro, yun ang dream ko ngayon na someday pag na-achieve ka, pag-aaralan ko muna para hindi dilihilaw, dilipot, pataka. It's a very, actually what's happening sa government natin. And yeah, isa pa, I wanna write a song. Actually, nag-start na kami, pero siguro soon ko pa mapupush through. I wanna write a song about what's happening in the world. Siguro, di lang ako gusto karon i-push kasi baka sabihin na parang sumasabay lang, ganun. Pero it's really scary and it's really alarming what's happening in the world right now. Na I wanna make a song that would actually remind people na we need to do something. Yeah, siguro yun. A patriotic song and a song about the world and the earth. Yan. And at the same time, with my audience, my friends, and people, my fans from Cebu, I'm very happy naman na nakuan sila. Na welcome na lang song, even though it's Tagalog, and Bisaya ang title, pero akong hinahinay o incorporate ako ang roots, ang akong self sa akong mga songs. Kaya naanan magod ang mga tao na I write Tagalog songs. But hopefully I'll be creating a Bisaya song soon. And ayun, yun lang ako ang perspective karon. Very nervous paghapon and also very excited to hear their opinions. Is it, do I need to make it classy? Do I need to make it, pressure and stuff, but I realized na I'm here to create. So whatever comes out from my mind, it comes out from what I can do is mojo magawas, and it's more organic, and at the same time I'm happy because buhay na buhay ang OPM ngayon. Super buhay ng OPM ngayon, and actually, yung mga friends natin na sinasabi nila ng Jologs, yung mga kanta na, actually, nag-change na rin sila. Nagbabago na rin sila. Actually, before, may mga friends ka na, ayaw makinig ng OPM ngayon, lahat ng naririnig ko OPM na. And super happy din ako to be one of the young artists to be part of the OPM industry. And thank you so much sa lahat ng sumusuporta. Yeah! Minsan naiisip ko, parang pasan ko ang mundo. Tanong ko sa sarili ko, dapat na bang sumuko? Kailangan bang pilitin kong baguhin ang sarili ayon sa paligid ko? Sa isip ay gumugulo, naliligaw, napapasigaw, nais nang bumitaw, pero di ka bumitaw. Naliligaw, napapasigaw, nais nang bumitaw, pero di ka bumitaw. Sa tuwing ako'y nangangapa sa dilim at nangangambang baka hindi ko na masisilayan ang liwanag ayan dyan. Kapag iparamdam na di ko kailangan harapin ang bukas na
buti na lang at nandyan ka. Buti na lang at, buti na lang at nandyan ka. Buti na lang at, buti na lang at nandyan ka. Buti na lang at nandyan ka. Thank you.